basa ng blacklist na binasa sila ng RSG. Yeah. So nagkaalam. Nagkaalam. Nagkabasahan. I would say, ang pinaka-importanting factor dito, yung planning. Lalo ba, kasi pagdating mo ng endgame, and I've experienced this before, lalo kapag yung mga pinaglalabanan nyo is yung mga 18-minute Lord, sobrang importante and sobrang crucial na bago nyo hilahin yung Lord, alam nyo kung anong gagawin nyo na pag lumabad sila, pag lumapit si ganito, huhuli ba tayo, bibitawan natin si Lord. Kasi nung nangyari yung huling clash for RSG Slate Philippines, parang nagkaroon ng confusion eh. Ano ba to? Bibitawan natin Lord, full team fight ba tayo, or bait lang ba habang makuha ng H2 yung Lord? Kasi parang medyo dalawa yung gusto nilang gawin, pero kailangan pumili na isa. Exactly, and they didn't have much to do. Nung na-pick off na si Wise, libreng-libre si Wise nun. Yeah. And then they did not convert or capitalize. Mm-hmm. Now, that's just one way that they can do it. I am sure Coach Panda and Coach Theo are on top of things. Blacklist on the play. RSG sasagot. Game 2 draft. Kaja, Franco, Binana, Diggy at 1-1. Tinanggal ng RSG. And mind you, RSG here decides to stay red. Yeah. Mukhang ang plano talaga nila. Well, feeling ko naman, sabi ni Coach Panda rito at ni Coach Theo, nasunod tayo ng game 1. It is just a matter of playing yung actual advantage natin. And kaya ako napapaano kanina kasi baka similar pattern to, pero binago ni Blacklist International. Mukhang problema tong glue exchange kasi parang hindi natin ito makukuha ever ng tama kasi kanina nailusot lang eh kasi hindi na nag-faramis yung RSG Slate Philippines. Pero it is a possibility that could happen on game 2. Tama. Yung exchange na yun hindi mangyayari sa dalawang team na to. Kasi naiintindihan lang parehong gano'ng ka-importante yung relationship na yun. Naging awkward eh. Yung parang, okay, buti na lang. Nakuha natin yung glue na walang ano. Pero mukhang gusto kang baguhin ni Blacklist International yung dynamics. Kaya binan din yung glue. Kasi baka mamaya sagutin sila ng ano ng Valentina Faramis. So, mas better na kunin natin yung Arlot. Walang glue. Ang makukuha nila is Valentina Fredrin, probably. Pwede. Pwede yung Fredrin. Agaw na rin yun eh. Kasi pag binigay mo yung Fredrin sa Blacklist, kukunin talaga nila yan. Oop. Oh, 1 out of 2. Baka, 50-50. Well, technically pwede ibigay yung Fredrin eh. Pwede ibigay yung Fredrin tapos kuha sila Yuzong. Ay, yung Dragon. Or Claude. Actually, Valentina Claude. Para at least pwede kang mag-dragon ng third pick. Faramis open pa nga, hindi pinapansin eh. Tapos mapipilitang mag-dragon. Ah, wala, yes. Sorry, wala nang lugar mag-dragon. Kaya blacklist. Actually, kaya nga maganda yung Claude dito kasi if mag-faramis ang blacklist, may dragon ka ng third pick. That's right. Ah, different. Okay. Dami natin sinabi. Agaw, fundamentals. Agaw. Fundamentals. Stay normal, down. Normal. Oh. Don't be too crazy. Timing lang, A, B, C. Tama. Yeah. A muna. A muna. Pero ang question mo dito is, anong hero ni Wise? Kasi with Fredrin being stolen, na-open yung mga possibility nila Barats, nila Guinevere, Akai, nila Akai, Baksha. Baka mamaya pa natin makita actually yung hero ni Wise. Probably baka kunin ulit yung Estes dito. Estes plus 1, probably Estes Farsa. Or Estes Eve actually. Ganito ay, aga. Actually, ang hirap nga talaga mag-faramis pag may Valentina na. So they went for the Estes. Estes Eve. Estes Eve. Sakto, sakto. Sasabihin ko sana eh, because folks, if you remember from game 1, second phase pa pinili yung Estes. Pero ngayon, again, may momentum ang Blacklist. Sabi nila, hindi, sige, now na. Tsaka posible kasing iban. So, yun din yung ano, ibaban to sa 2 remaining mods sa RSG. Hindi pa po condition yung RSG. Eh, MVP ba naman? Tama, MVP ba naman. Kailangan mong kunin talaga yan. So, Claude? Yan yung sagot ng RSG Slate Philippines. Atlas yung pwede consider tanggalin ng blacklist ng second phase. Kasi even if sabihin natin mag-purify yung Estes, you don't really want that. Kasi you want to be able to maneuver around the fights, especially with the Estes, kasi may cloth kang kalaban. Mm-hmm. Atlas nga talaga, no? Parang same lang yung logic dun sa Lolita. Yeah. Pero kailangan mo pa ng isa pang crowd control if you want to work with that. Baka nga Atlas Loli yung iba, eh, no? Oo, Atlas Lolita. Actually, hirap. Mahirap against talaga pag mag-uubi kayo as AOE na gano'n eh. So Purify yung nagiging sagot ng Blacklist International. Parang effortless kung titingnan. Pero this time kasi na may Valentina yung RSG, they have the power to secure the final slash. And pwedeng backup din yun. Is that the new H2O chant? Yung may bagong H2O hand gestures? It's catchy. I have to learn that. Catchy. Parang maganda yung... Parang kailangan ni RSG mag-ban ng Barat still. Kahit pa, kasi yung Melissa, parang hindi mo siya mapipigilan. And yung Melissa, medyo okay ka lang kasi meron ka namang Valentina and Claude. I think Barats yung pwedeng iban dito ng RSG. Respect pa rin for Blacklist, no? Ayaw nilang magtanggal ng Atlas Loli. Gusto nila, hindi, baka i-expect yung Fredrin. Oo, kinoconsider nila na baka i-flex. Yeah.
even with Estes, takot sila na sa link ni H2. Ganun lang talaga ka-importante, ganun kalakas. Ganun kaling specialist. For H2. Yeah, ganun kaling specialist si H2. Hindi talaga nila bibigyan ng chance makapag-assassin yung RSG. Although may Hayabusa para naman, pero again, it's proven na meron kasing Estes. Kukulangan ng damage output yung RSG. So now, you would consider banning out yung hero ni Wise. I don't think Melissa warrants a ban here. Actually, may Harith nga si ano eh. May Harith nga si Aul eh. Hindi rin imposible yun. Oo nga, no? Harith di, on the gold lane. Yeah, hindi rin pwede kumpi ni Valentina. Melissa. Oh, Melissa pa din. Si Aul pa rin talaga tinarget nila. Pwede pa rin ata mag-Brody dito kung... Yeah, kaya pa din. Pwede pa rin mag-Brody si Aul. Pwede mag-Brody. Pwede mag-Harith. Harith, so, Brody. Pinipili na lang din ni RSG kung ano yung papalusutin niya eh. Wow! Grabe respeto. Respeto. Kahit may Estes. Sabi ni Coach Master the Basic, sabi ni Coach Dexter, siguraduhin yung jungle friendly na yan, ha? Baka i-XP nyo pa eh. Sabi ni Dexter tsaka ni Basics, Panda, wag ka na mag-flex. Oh. Sure na kami na jungle friendly niya. Jungle mo na yan, bigay mo na kay may H2. May Lolitz, may Grok, may Franco, may Atlas, si Light. May apat siyang choice dito na maganda. Actually, pwede ka rin mag-Kufra kasi medyo awkward pag kalaban mo si Eve. Yeah. Kasi pag naka-bouncing ball ka, literal na ang lakit. Well, naka-red pink kayo pag may Eve kang kalaban. At saka walang gagawin din. Hindi mo naman mati-displace yun eh. Yeah, dragon ba muna? Pwede mag-dragon natin. Ayaw nga, yung dragon pinag-usapan natin, no? Dito fourth pick yun eh, para last pick mo yung pwede nga thumbs eh. Thumbs, dragon, lapu-lapu. Uy, Grok. I feel like thumbs last pick to. Pwede tong Rom, pwedeng XP eh. Oo. Yung Grok eh. Parang maganda yung Thams last pick. Bugbog yung Arlott kasi pag Thams yung kalaban mo. And it's also frontliner na walang paki kay Eve tsaka kay Estes. Yes. Parang sige mag-heal kagad kayo. So Brody, Barats. Oh, Baksha. Then suddenly, mas paganda yung ano. Ay, pwede mag-Deroth actually si Nats. May Deroth. Ay, oo. And may Thams. Pampunit sa ano yun, Baksha yun eh. Yeah, may Deroth, may Thams. Both are really, really good against the Arlott in lane. Not so much during the team fights kasi hahawiin ka lang with the final slash. Pero you have a chance to make this game really, really viable for both H2 at pati na rin kay Eman. Yep. At kailangan lang umanggulo ni Nats kung yes. Dyrot nga to. Oo. Pero kung Thams, less yung damage output pero mas solid siya sa harapan. Mas basto sa frontline. Yes. mas mahirap kalaban if you're blacklist international. Pero parang medyo na blankout na siya nung Baksha eh. I don't think that the Thams is as viable na. Deroth yeah. Nga maganda, no? Pero, ayun, yung dragon pa rin. Kaya pa rin naman, and gets mo yung, ano eh, yung logic na sama-sama sila, so why not mag-petrify ka, yeah. Petrify knock-up. Ito yung hawi. Force mo yung mga flicker. And may setup coming in from Light. Yes. And yung dunggol na yon yung magiging key nila to success if ever man na makapag-setup sila. Same lang naman dun sa Lolita. Yeah, yeah, yeah. Pero ngayon kasi may Yusong. May tama ka ng ano eh. Tama ka ng banggit, Santi. Kumbaga parang mag-double down ka sa threat mo na may initiation ka from Light and also coming out from Nats. And ang kinagandaan dito is it's also a decent laner and yung first objective mo is in Turtle. Ang laki ng impact nung XP lane na hawak ni Nats. So they went back to plan A. Sabi nga natin kanina, plan A talaga, fundamentals. Kasi tayo, masyado tayong overthinkers eh. Plan B, plan C, plan D kagad tayo eh. Pero sabi ni Panan, di. This works, it's also fundamental. And kung ano yung gusto natin, which is yung early game space, kayang i-provide nito mga heroes na to. Yep, kaya rin si Panda ang MSC and SEA Games winning coach. Multi-time MPL champion. Now, backs against the wall. Kailangan niyang ipilit na marating ng game 3 ang RSG slate. Blacklist threatening the sweep. Here we go. Ang daming momentum ng Blacklist. Midnight, I gotta tell you, ang daming momentum ng Blacklist. Yeah, sobrang dami talaga ng momentum nila. Especially if they're able to get out of the laning stage with Owl, na maganda yung kanyang momentum. Kasi kapag, yung isang item lang eh, isang item lang ang puhunan ni Owl dito, yung Fury Hammer lang. Enough na yun eh, para mag-pressure sila ng mga heroes. Ang problem na lang ni Owl dito is how he can survive the Yuzong. Pero after that, okay na sila eh. Kasi may ang daming assist. Meron kang real world manipulation mula kay Yue. Meron kang sustain mula kay The Queen. Tapos meron ka pang secondary form ng crowd control with the final slash mula kay Edward. Ooh. Flicker. Wise, pinilit ang flicker ni Exhort. Wala yan for the next 2 minutes. Ang good news naman para sa RSG Slate is sila yung nag-adjust. Yeah. So may bago silang pinasok sa equation na to. So mas likely na baka magbago ang resulta. Baka umabot pa tayo ng game 3. Ang daming bibisita dito kay Eman. Alam niya ba? Kita niya ba? Grabe talaga, alam nila. Alam nila kung anong kailangan nila sa game. Sabi nila, makakuha lang ng momentum tong Brody na to. Magagamit natin siya for the first turtle. Daming plato dun.
Nakalamang, what, 200 gold? Yeah, 200 gold yan. Hati-hati sila though. So, mga 60 pesos. Pero still, 60 is really, really big. Lalo, again, bakit ko kanina, Fury Hammer lang puhunan. It adds up. Owl. It adds up. Okay na eh. Parang makaipon ka lang kahit konti. Eh, malaking lead na talaga. Eh, usually nga yung ganitong klase ng lineup, makikita pa nating magsashine bandang mid-game pa eh. Pero napapagana ng Blacklist. Yeah. Too early in this match. RSG, kailangan nilang alagaan talaga si Eman dito. Si Eman yung tatrabaho later on eh. Mm-hmm. Pero in a way, medyo countered nga siya ng Baksha. Kasi pag nag-blade armor lang yung Baksha, pagdating nun sa mid-game eh, kaya ng counter rin, no? Pero ngayon, may pagsabayan sila doon sa labanan. Nag-anyong dragon na si Nats. Wala siyang plano! Oh! Na umalis doon sa laban at siya ay mapapatumba. Hindi na nag-anyong tao. Hindi na hinayaan pa. Yeah. Matanong ko lang kayo, delay ba yon? Sinadyaban nga sa magpamatay na lang think, para lang makabalik din agad? Pagpabalik kasi siya, pati sa H2 madadamay. So I feel like it's a sacrificial play. At kabalik rin naman siya, he's here. Yeah. Okay. And aabot din siya na sa turtle. So faster route dun sa same na scenario na pupuntahan nila. Uuwi rin naman eh. And naligtas pa niya yung mga heroes na pwede sanang habulin ng Blacklist. That's good. So, again, situational awareness para sa explainer ng RSG Slate. Ooh, bottom lane though. Ooh. Naipagsabayan na si Eman. So parang, kaya niya na rin mag-deal ng damage pero in a way lamang talaga yung Blacklist International kasi si Owl meron siya dong energy shield na na-secure. A free turtle para sa Blacklist International. Oh! Pero si Owl, torn apart memory, kamutikan na. Kaso nga lang nakabang dito si H2O. Mukhang matutod siya ng bahagya. Brazers wrap sa tuksak sa gitna. A kill para dito kay H2O. Ganda sana nung outplay na gustong gawin ni Owl pero siya, mukhang siya pala yung pinagplanuhan. Eman committing even the sprint para makatakbo doon sa final na tick sana nung damage output ni Owl. Napa-flicker pa nga si Owl para lang maabot si Eman with the Thorn Apart memory pero doon nga lumabas si H2 coming out from the bush. So nice sets of play from RSG Slate Philippines. Again, very crucial to na ma-enable nila si Eman para at least may panglaban sila kay Brody pag lumabas na yung power spike ng Blacklist. And so far, I think yun ang inaabangan natin, a mid-game power spike for Blacklist. Tapos RSG, kakapit lang sila eh. Kakapit lang sila until ready na si Eman na mang-dive sa backline. And I think yun yung prime na product nung paghawi both ni Light at ni Nats nung Ube. Ooh, Petrify. Nahuli ata dito si Edward, pero may flicker pa naman. Pero babangga naman dito si Wise onto Exhort. Real world manipulation, nagamit na. Nagkaroon lang ng mga trade dito dun sa ultimates and spells. Mm-hmm. Pero unti-unting kumukonte yung lead ng Blacklist International. But this time, they went in for the push dito sa bottom lane. Andito naman si Yue. Bibigyan na slow. Turret destroyed para sa Blacklist International. Lumiliit ang mapa para kay Eman. So ibig sabihin, bumibilis yung timer niya kapag hindi ka nag-online by this time. Oh! Napakit ng dugol mula kay Light pero yung heal naman ay hindi aabot. Hindi inabutan ng tali. Mula doon kay Oh My Venus. At siya na lang kayo na matitira di sa paibad ng ibaba pero hindi naman ata itutuloy ng kabila. Naharangal nga lang siya ng bahagya pero si Eman, sabi niya, okay na yan. Okay na yung kill on to Owl pero makakadepensa pa ata yung Blacklist din sa paibad ng ibaba. Okay. Pero next target, Turtle na. Kahit dehado si Eman, alam niyang kapag may kill, may kill. That's a killer instinct. Yeah. Lumiliit man yung mapa niya, pero alam niya eh na, sige, bigyan natin to pero pinagpaplanuhan kasi. Kumaga may nakukuha si Owl, pero it's all for the sole purpose na ma-enable din si Eman. Kasi kahit nakakakuha siya ng trade, nakakalamang pa rin si Eman kasi nagkakaroon siya ng oras para makapag-farm. Beautiful zoning mula dito kay Nats, nag-anyong dragon. Pero sabi ng Blacklist, mabawi kami sa teamfight. Exhort dito sobrang low, pero may final stats pa naman. Kaso nga may solo kill, but ang ibaba. Off-cam kill mula kay Owl. Pero hindi pa naman tapos ang pagbaka dito sa paibot ng itaas kasi si H2 muna. Papapraiser sa dodge! Napagandang heal mula kay Oh My Venus. And Edward secures the kill. Onto H2O, Blacklist International pa rin ang lalamang. That play from Edward dodging the Appraiser's Wrath with a vengeance. Hindi siya tinamaan, hindi nakapag-heal back si H2. Pero gusto ko lang i-highlight ang lupit ni Owl sa may bottom lane. Nakita niya nag-expire yung BMI ni Eman. Ginamitan niya ng flicker second skill. Inabangan niya. Oh my goodness. Kakaiba yung pinapakitang individual skills. Mechanics, both by the gold laner and XP laner. Gusto ko lang din balikan yung ginawa ni Edward. Nakita niya eh, di ba? Na mag-upgrade sa rat. Nilikuran. Oh, yun yung equivalent ng the clinch sa Muay Thai. Parang yung TikTok trend na pinapasa mo yung cellphone sa kasama mo. Oo. Sabi ni Edward, nakita ko na yun nung inangat ng kamay. Oh. Pindot siya nga eh. Pindot siya ng vengeance eh. Naputa siya sa likod ni H2. Alam ko yan eh. Sabi ni H2, pwede pala yun. So, nagalawan, boss. Now,
napapansin natin na 6 minutes in, no, malinaw yung plano ng RG Slate going into this matchup. Pero ang hindi natin naisip is, now in practice, they're also very ultra-reliant, parang game one. Yeah, si Exhort naman dito ang plano bigyan ni Yue, pero nakuha niya naman yung real-world manipulation in the process. So maaari nila itong gamitin sa next team fight. And maaaring mangyari yun, di isa turtle na magsuspawn in 20 seconds. Pero ang target naman ng Blacklist, kuha muna ata ng kill sa may bandang itaas. Pero may U-turn. Nag-U-turn yung back siya na gumugulong-gulong. Yeah. Gusto ko yung i-highlight yung ginagawa ni Yue. No? Every time na makikita niya si Exhort na nagko-commit ng kanyang double second skill, ginagamitan niya kagad ng real-world manipulation during clash. Kasi it forces out, it forces Exhort to back off. Kasi alam niya pwede siya mapatay at any given time. And kapag wala siyang flicker, delegado siya. So I think for RSG, kailangan ingatan ni Exhort yung kanyang pag-commit ng kanyang mga dashes kasi talagang kinukulong siya ni Yue sa loob ng real world. H2O, bibigyan dito ng bahagya pero makakapag-buy time lang din naman sila. Ang talagang difference lang dito ng Blacklist International, eh meron silang heal na kahit makapag-poke dito yung RSG, eh babalik agad yung buhay pero yung turtle na reset. Yan ang sinasabi natin. Boy, final slash! Final slash mula kay Edward. H2O will go down. Dalawang real world manipulation. Nag-squid game sa gitna. Dragon! Kasi nagtaman dito, papasok na nga. Pero yung Blazing 2 with Emma na mag-iisusi nila. Napakagad ang knock-up mula doon sa kabila. Pero turtle secured. Para kay Wise. Nuts dito sobrang low. Pero babalik ba sa mga Shah Essence? Pero hindi. No! Limang miyembro ng Blacklist buhay pa rin. Double kill para kay Owl. Hindi isa lang ang naging susi nila. Blessing of the Moon Goddess mula kay Ma'am Shoes. El Quago, binasag ang bato. Kala ko yun na yun eh. Pero still, naramdaman natin din yung 2K, 3K gold dito, yeah. Blacklist plus the turtle. Cool. Talagang bininil eh. Kulang na kulang pa talaga yung kit ng RSG. Again, sabi nga ni Santi, Blessing of the Moon Goddess lang ang puhunan. And nakita natin, full heal pa yung na-receive ng Blacklist International kasi wala pang Dominance Ice at that moment. And Edward starting that fight with a beautiful final slash. Jungler lang ang target ng Blacklist International. Willing silang bitawan yung turtle. And after noon, nakita nila awkward na yung team fight for RSG. Even though ang ganda ng attempt ni Nas with the Petrify, sinecure lang ni Wise yung turtle bomb. So it adds a layer of defensive capabilities for Blacklist. And lumabas na yung heal mula kay Ma'am Shu. Wala pang bawas sa heal na nanggagaling sa Estes kasi meron pang Dominance Ice. Patayin na naman si H2! Okay, out of position ang jungler ng RSG Slate doon. RSG Slate, I'm guessing number one priority dapat nila ngayon ay mag-recover. Kailangan nilang mag-regroup, mag-recollect, and protect what's left of their map. Now, babanggit ko sa kanina-anina, isa sa mga strengths ng lineup ng Blacklist ngayon, what's putting them 6K ahead here at about 9 minutes in, is ang laki ng margin of error nila. Yeah. Ang cha-chunky ng hero sila, sa totoo lang, ang malambot lang dyan si Owl. No. Kahit si Yue, okay lang eh. Basta mahuli ni Ma'am Shoe na may heal, kayang-kaya. Sa totoo lang, yung lambot ni Owl, hindi mo mararamdaman dahil dun sa heal eh. Uy! Tuloy-tuloy pa rin yung kuha nila. Pero 2v1 situation na, galawan ng Cyclone Boss, lumusot sa pader. Sobra naman si Edward, pati yung Cyclone ay pinangmamicro. Pabunjing with the mechanics. Agent Zero, kanina pa siya eh, nandadodge ng Razor Strat. Ito yung ano yung mala Jackie Chan Kay, yung sa mga kung fu movies, pati yung environment ginagamit eh. I don't want trouble. Pero kapag nakakita siya ng base, hinahampas niya sa mga kalaban niya. Hindi lang kung fu yung puhunan eh. Oh, so that's what Edward's giving here. Again, napalaki ng margin of error para sa Blacklist. So add on the fact pa, na ang taas ng mechanics ni Edward. Yeah. Paano mo pahuhulihin yung kinakatakutan mo pang CC? Yup. Late game though, however, is a different story as RSG. Those have scaling heroes on their side. Meron kang Valentina, meron kang Claude, pero Blacklist International. With this Lord, pwede sila makapag-secure ng isa pang layer ng massive lead versus RSG. But this time around, the difference is meron ng Dominance Ice na hawak si Yuzhong. Question is, enough pa ba yung sustain ng RSG ngayong ang lalaki na ng mga items at damage output na hawak ng Blacklist International? Ito yata ang pinakamalaking lead ng Blacklist in this series. Kasi nung last game, bago pa sila manalo, parang 2K lang yata yung lamang. Yeah. So, mahirap to for RSG Slate to think. But, good news is, mas maganda na yung wave clear nila ngayon kesa yeah. last one. Ang sakit na niya, no? Ni Yue, lalo pat ang lagkit sa mga heroes ng RSG. Real world manipulation, pero sasagutin naman ng dragon. Kaso ka naman mapapasok yung kabila, pero may knock-up naman sila. Pero buhay pa rin dahil doon sa heal. And si Edward tatamaan nga. Yung Appraiser's Wrath hindi magiging enough. Tuloy pa rin sa magbawi. Pero si Exhort naman dito nakakuha ng kills sa may bandang itaas. And wala pang trade. Oh, blessing! Left of the Moon Goddess mula kay Exhort. Good choice doon sa kanyang kinuha na ultimate dahil matutulungan niyang makasurvive yung kanyang mga teammates. Napasobra ata ng bahagya yung Blacklist and magkakaroon ng konting
bawi yung RSG and much needed yung bawi na to. Sobrang bilis nung tungkol ni Light. Actually, dinunggol niya yung Brody doon sa basag na tier 2 tower na nakikita sa may middle lane. Hindi in-expect yun ng Blacklist International kasi after nung Flicker Wild Charge, may kasunod ng talon mula kay Nats at Petrify and napatay kagad nila yung Brody. Necessarily, essentially, defeating already the team fight that exists on the side of Blacklist kasi ito yung damage dealer mo eh. Yep. Actually, ito yung problem ng Blacklist International. Yes, you have a lot of crowd control, you have a lot of sustain, pero pag napatay yung damage dealer mo, tapos na, Eman! Sandwich play! Si Eman naman dito, nagwala ng kanya Blazing Duet, pero may BMI pa. Oh, Venus is down! Nakakuha naman sila ng kill dito, konto. Oh, my Venus! So wala na yung heal na asaan ng Blacklist International, pero andito rin naman yung pagnakaw ni Exhort. Ito yung Estes na nagda-dash! Grabe yung inukuha na ultimate dito ni Exhort, sobrang useful! Gamit na gamit. Now, two times in a row, naalusot sa butas ng karayom ang initiation ng RSG Slay. Yeah. So, deja vu from game 1. Ito rin yung nakita natin na parang, wait lang, lamang. Uy, isang teamfight lang pala. Yeah. Combo. Yung sabi ng RSG rito, huwag na tayo maghintay ng teamfight, lugi tayo dun. Basta may nakitang isang pwede i-pick off, pinaka-importante si Owl, secondary si Omay Venus. Basta makakita natin sila, patayin kagad natin. Kasi si Brody kapag nawala, walang damage ang Blacklist. Si Omay Venus kapag nawala, walang sustain ang Blacklist. And ang dali pasukin ni Owl after that. Sobra naman. Ganun talagang ginagawa ng Ubi Strat. Sa current metagame, maniniwala abang isa mga pinaka-prayo ang patayin ng Roam? Oh, ganun ka-importante si Estes. Roam usually ang parang, sige, okay lang, mag-check ka, mamatay ka, sige, by time. Pero dito talaga pag nawala si Mamshu, pag nawala si Omay Venus, the whole team fight breaks down. So yeah. RS is late, know what their priorities are. Oy. Blacklist, their lead shrinking currently. 3K na lang siya, 13 minutes in. Yeah. Ito na, Luminous Lord. Hindi naabot ni Exhort, however, si Omay Venus kanina. So wala silang Blessing the Moon Goddess. Nasarap niya si Edward, however, pero it does tell us na mas gusto niya yung ulti ni Estes kasi hindi niya kinopia si Arlott. Nakita niya na eh, no? Pero he made a choice. No, sabi niya, ayoko sa'yo. Parang nahanap na nga ng RSG yung formula pagdating sa mga teamfights na pag meron naman siyang Blessing of the Moon Goddess, mas naging effective. Pero si Light, ang ganda nga ng pwesto. Anytime pwede mag-seal play tapos mandunggol mula sa bad ng likod. Pero yung Lord naman ay marireset lang. Antayan malala mula sa dalawang upunan. Nandoon si Light sa Yawi Bush. Yawi na tinatawag natin yung mga B-line side play. Yan yung Yawi Bush at Yelly Haze Bush. Yelly. Oh, yung Yelly Haze Bush. Yung 3 minutes, Eudora. Season 8. Oo. Oh. Kami yun. Pero actually, akita ko, nagulat ako doon. Grabe, the patience. The patience pati din. Pati ito rin, no? Oh, ayaw lumabas. Ibibita tayo yung record eh. Mag-1 minute to. Oh, 1 minute na, power minute na. Sabi ni Light, guys, 2 minutes na lang, pakireset yung Lord. Oops. Again, all ults ready for RSG Slate, ha? Gumagalo na. Dito na nga si Light. Anytime pwede niyang i-call na magko-conceal play siya tapos dudunggol. Yung Lord dito, hindi lang inihit ni Wise. Hindi nila kita si Brody. Pero pabawas na pabawas. H2O naman dito para makaano pa slot. Real world! Pero mukhang maaari siyang maipit dito sa real world manipulation. Oh. Pero sobrang low niya. Mukhang mabibigyan pa siya dito ni Edward. Blessing of the Moon Goddess mula kay Omay Venus. Pero andito na nga ba ang inaantay ng kabila? Bakuha dito ni Omay Venus yung kill. Babagsak din naman si Edward. Pero si Nats dito, magaan yung tao na. Exhort, makukuha yung real world manipulation. Oh. At sasagutin yung dalawa. Pero si Owl na magiging susi nila. And Blacklist will secure a kill. Dalawa kapalit ng isa. Hayaan na natin yung Lord. Rektay na natin sa mid. Kakayanin mo naman depensa. Tatlo na lang sila. At babangga pa si Wise. H2O on next target. Makakabasag ng Torre pero mapapatakot. Wala minions. Si Light naman dito nakakaramdam. Sobrang katina ng mga hits ni Owl. Pero may isa pang minion wave. 3-4. Sabi ng Blacklist, mamaya na kayo. Grabe na burst kagad si Eman. He definitely was not expecting the damage output coming out from Owl. And binitaw kagad kasi yung Thorn of Art Memory, I believe, kaya napatay kagad si Eman. And during the, yung window na hindi pa niya pwede pinutin yung BMI, doon siya pinatay ng Blacklist International, all-in play by the agents. And hindi in-expected ng RC, especially without the heal na pwede sana nakawin ni Exhort. And I think yun ang naging rason currently kung bakit lamang na naman ng Blacklist. For a second there, nakita natin, RC is late calling the shots. Ngayon naman, Blacklist na ulit. Kasi nga, alam na nila, okay, ito ka na rin game plan ng RSG Slate. Yeah. Na magkita din kanina, medyo may flow na yata RSG, no? Pero sabi ng Blacklist, wait lang. Mas madali yung amin kasi kami, yung original na skills, kami yung nagsaset ng initiation. So now, they're gonna make the most ulit of this 4K yeah. gold lead. By the way, si Owl, meron siyang si Halbert. Subukan nyo nakawin yung ulti ni Mamshu. Meron din akong pang-counter dyan. Kaya ko tanggalin yung heal effects na pwedeng ibigay ni Exhort. Actually, sa RC, ang daming heal reduction. Uy, si Light, watch the angle, ha.
Si Light anytime pwede man tungkol. Nakabang ata sila at pangangkol. Tutungkol si Light. Pero mukhang nagaan yung bato muna kasi nagtatago lang siya. Light with the patience. Sabi niya, pre, hindi pa ito yon. Ramdam ko, hindi pa ito yon. Nakita mo yung lakad ni Owl. Palayo kay Blacklist. Sabi niya, maniwala kayo sa akin, matutunggol kayo, matutunggol tayo dyan. Oo. Nasa epat na gets. Kung merong Yawi Bush, may Light Bush din. Oo. Dito na natin makikita kung magkakamit to play ba yung mga damage shot. Oh! Light with a tunggol play. Flicker na naman siya, pero mapapa-flicker out lang din naman si Owl. Wala na nga yung blazing duet dito, pero mapapatumba dito si H2O. Edward naman with a flicker out. Tapos dito may ipit sa kita. BSI palabas. Dalawa ang tutumba mula sa mga Raiders. Habang may minions pa naman ang Blacklist International. And enough pa rin naman yung heal. Hindi na kailangang umuwi. Kumpleto pa ang mga agents. Oh. Nag-aabang lang sila. Yui dito makakapag-flicker out pa. Pero yung harang, yung winter target lock. Nabili na rin nila. Ito na nga ba ang huling marcha. Blacklist International. Tinutuloy na ang pag-push doon sa base ng RNG Slate. And exhort ay mapapatumba ba? Hindi na mapapatagay pa. And Blacklist International ang mananaig sa laban na ito. Hindi pa makasecure ang RSG sa gabing ito. The agents broke the code. Blacklist takes the series in a sweep. Wow. Intense ang laro ng agents. Pinakita sa atin ang ultimate ube strategy. And in the face of three healing negating effect items, sabi ni Ma'am Shook, kulang yan. Ube revival to. Rewrite nila yung code. Yung nagpanalo ng M3 World Championship, pinaganda pa nila. Kinulang ng damage eh. Nakuha na ng RSG yung huling teamfight na hinaharap nila. Nandun na initiation. Pero yung damage output kulang. And again, ito yung problem ng Claude. Even though meron kang blazing duet, kapag lima yung kaharap mo, lahat sila may sustain, overloaded ka pa rin. GG well played sa ating MSC 2022 champions, the Season 9 MPL champions. RSG Slate took their bow. Pero ang gabing ito ay para sa Blacklist International. The fact na nabanggit mo, Midnight, na meron ngang mga healing reduction items dun sa RSG is one thing. Pero nung napanood natin, bandang what? 15-16 minutes na parang ang mas gusto ng kunin ni Exhort ay yung ult ni Mamshu. Yeah. Sabi ko, teka, may backshake. Lugi talaga yeah, yun. Definitely, parang yun na yung mismong exact counter eh. Kung meron niyang gagawin na hero na yung effect ng item na Dominance Ice tsaka Necklace of Durance. Tsaka si Albert. Oh, si Albert. Back siya na yun. And yun talaga yung perfect answer na sige, may Valentina kayo. And it's a smart move na parang in a way, in-expect na rin ng Blacklist International na kukunin nga yung Blessing of the Moon Goddess. And pagdating sa mga team fights, hindi gaanong nakakapag-survive or nakakapag-survive yung side ng RSG Slate Philippines dahil nga doon sa counter. Aside pa doon, in-adapt pa yung si Halbert ni Owl. Yeah. Ang dami pa nilang in-adapt dito sa lineup na to. In-game itself, yung decision-making ng Blacklist International eh sobrang phenomenal. Santi Midnight, ito yung masasabi nating fruits of their labor. I'm sure, hundreds of times, nakaharap ng Blacklist ang anti-ube strat sa scrims. Oh. Siyempre, world famous ba naman? Talagang lahat pag tatry ng mga tao, lahat i-experiment nila. And I'm sure nakita nila na, okay, pag open yung Valentina, tapos may Claude, tatry nila to. And they figured it out. Again, that's why the Baksha came out towards the end of that draft na usually the Baksha, in this current metagame, hindi na siya ganun ka-reliable. Kasi kumpara mo naman sa Fredrin, sa Akai, hindi siya ganun kalakas sa teamfight. Pero kung ganito mo gamitin, it makes a difference. Grabe no, umabot ka na sa point na buong mundo na yun lumaban sa strategy mo. To this day and age, although may mga nakakatalo dito, pero those are nuances lamang. Kumbaga, ito pa rin ay code na kailangan pa rin i-break ng mga teams locally and internationally. And Blacklist International is proving as to why they are the so-called Ube Kings. Kahit marami na nag-attempt, sila pa rin ang original. Kings and Queens. Kings and Queens, yeah. Yeah, so with that being said, I'm excited to see how else the Ube strat will evolve, how else the code will be rewritten. Kasi yun yung sikreto ng Blacklist sa pag-succeed nila for what now? The better part of 2 or 3 years. Yeah. Diba? No, simula nung season 7 eh. Pa 3 years na, no? Isipin mo yung Estes na to, nasa Onyx pa si Oh My Venus tsaka si Wise. Yeah. Ginagamit na nila tong hero na to and alam na rin ng lahat kung ano yung counter sa Estes. Pero bakit hindi pa rin matalo-talo ngayon? I take it back.
5 years na pala. 5 years na si Estes. 2019 nag-debut yun. Noong una, Rafaela pa. Rafaela. Tapos nabuhay Estes, maraming doubters, di naniniwala. Sometimes it works for Onyx, sometimes it doesn't. Pero nung lumabas na yung blacklist, yung totoong lineup ng yung parang si Estes nga ginawa for blacklist eh, no? Parang right. Yung Ube strategy ay na-discover niya, sarili niya, si Ube mismo, uy, blacklist. Pwede lumapit ako dito. Na, lumapit na. Oo, parang siyang yung balloon na meme, si Ube, ginanon si Blacklist. No? Basically, heart and soul of the Ube strat. And that's why, hindi imposible. Hindi ko i-count out yung fact na baka mag-back-to-back MVP performance pa dito si Mamshu. Yeah. Right? It's very possible. So with that being said, ladies and gentlemen, let's all hear from Mara Aquino. Kasama niya ngayon ng Blacks International. Sila'y nasa stage. Let's listen to their post-game winning interview. Agents, make some noise for your Blacklist International. Sweet! Al, you are amazing. Lagi mo nakikita yung perfect opportunity para ma-burst yung kalaban. How do you do that? Siguro sa ano, hero mastery. Kaya lagi rin siguro akong patay dahil ano, sobrang overconfident ako sa matchup na yun. But your overconfidence, it's working? Kasi natutulungan mo yung buong koponan mo. And another, Edward, ang gaganda ng mga set mo. Naririnig ko nga yung mga comments na si Edward talaga. Now, nakakatulong ba yung support ng fans naroon na sa Hall of Legends? Kasi it seems like, simula nung in-announce ka as a nominee, magaling ka naman talaga dati, pero pagaling yung performance mo. Did that contribute? Oh, mas nabubus pa yung confidence ko kasi ano, parang ayun nga. Parang mas ginagaling ko pa para ano, baka sabihin pag nanalo ko, di ko deserve eh. Pero ayun, ginagaling ako para masabi nilang deserve ko. Do you hear them? Lagi silang nag-cheer tuwing ikaw yung ini-interview. Now, hindi pa ata ka tinatanong, kung ikaw ay boboto, sino ang iboboto mo? Pwede magboto sarili mo, sino yung totoo? Tatlo lang pinagpipilihan ko eh kasi tatlo. Si Dex, si Bon, tsaka si Haji. Kasi si sila, Dex? Kasi season 2 sila eh. At tsaka si Haji. Pero kung ilalagay natin yung top 1, isa lang. Baka may magtampo sa kanila, okay? Okay, sige. Basta yun na yun. Yun ang kanyang top 3, yung number 1 secret na yun. Now, maybe Coach Master the basics. Ang next game nyo will be against Brand Esports. That's gonna be a really tough one. Lalo na recently with their latest performance. Currently, nasa number 3 spot kayo at naglalaban kayo para sa upper bracket. The last time nagharap kayo, na-sweep kayo ng Brand. Now, it's the second round. You've changed for sure. What have you learned since then? Ano yung magbabago sa next match nyo? Siguro ano, mas ano kami ngayon, mas nakukuha na namin yung timpla. So, tas gusto rin namin makabawi sa Brand kasi kung alam ko 1 point na lang, na sila, secure na sila sa upper bracket. So, kung gusto talaga namin magstay sa playoffs ng matagal, kailangan talaga namin matalo yung Brand. So, pagdating naman sa placing, hindi naman namin naging goal yung mag-upper bracket. Pero kung kakayanin namin this season, mas maganda. At kitang-kita nga na mas gumaganda na rin yung timpla nyo as the season goes by. Congratulations, you guys are doing well. Once again, Blacklist International. You may now take your bow. Feeling ko ikaw dapat mauna eh, para ikaw yung una sa camera. Go ahead. Huwag ka mahiya, nahiya daw siya. Oh, go ahead, bow muna. Bow muna kayo. Edward, being very humble, pwede kayong bumota para sa ating Hall of Legends. Ayon nga kay Coach Master the Basics, hindi nila ginugol ang upper bracket. But what matters is that they're getting better every time and they're performing well together. Nakukuha na nila ang tamang timpla. We're gonna break that game down for you. Balikan na natin ang ating casters. Pasok. Ang ganda na sagot ni Abunjing doon, ni Agent Zero. He kept it close to his chest. Sabi, baka magtampo eh. So sila na lang, ganda na lang. Camaraderie comes first. So now, the question remains, sino kaya ang MVP ng matchup na ito? Kasi napakalinis ng laro.
ng Blacklist International, they forced RSC Slate Philippines to draft a certain way nung game 2 and then to even play a certain way nung game 1. Yeah, there were definitely a lot of stars in this game kasi talagang naging mainit yung laro ng mga individual players sa Blacklist. And now, Midnight, ready ka na ba? Pre naman. I hope you're ready. Lagi naman tayo ready sa mga ganito. Talk to us about what happened here in game 2 and of course, as a series na rin, paano nga ba nakuha ng Blacklist International ang panalong ito? Well, as I mentioned, marami talagang individual stars in this game dahil nagpakita talaga ng mga individual skills ang ating mga players, especially on the side of Blacklist International. Siyempre, hindi natin pwedeng hindi pansinin yung healing capability at yung pagsusupport ni The Queen sa kanyang mga agents dito sa Blacklist International. Really does provide a lot of things going on for them. Number one, nandiyan yung confidence ng Blacklist to make a play kasi alam nila nandun yung tiwala nila na may heal sila ni Oh My Venus, hindi sila mamamatay, kaya confident sila to make a play. But also si Owl, na ilang beses niyang in-outplay si Eman. Number, first of all, yung solo kill niya up against the Claude. Even though may mga times na si Eman, si Owl yung napagpaplanuhan ng RSG Slate Philippines, nung bumagsak tayo sa 1v1, ay sinolo kill pa nga ni Owl yung Claude ng RSG Slate Philippines. And yung first time na gusto sana lumaban ng RSG, ay napatay siya kagad with a torn apart memory burst. And isa sa mga naging problema actually ng RSG Slate Philippines is yung fact na pagdating nung late game, even though meron silang enough damage, meron silang enough healing negation mula sa multiple sources, yung Necklace of Durance, yung Dominance Eyes, pati na rin yung si Halberd, hindi nagiging enough yung damage output nila kasi even if makapatay sila ng heroes, may mga immortalities sa side ng Blacklist. And essentially, ang nag-bank on, ang pinag-bank onan dito ng Blacklist is yung capability nila to survive this one-time big-time team fight na gustong makuha ng RSG Slate Philippines when they picked up the Yuzong. Kasi kapag tinignan nyo yung lineup ng RSG on how they want to fight, kaya naman nilang makipaglaro sa side ng Blacklist International. But of course, yung sustain kasi na pinoprovide ni Estes, hindi nila kayang isurpass yun. So kailangan mo ng one-time big-time affair for RSG Slate Philippines with a Yuzong initiation. Problem is, kapag one-time big-time ka and you are up against an Estes, kapag hindi nyo siya napatay during the initial heal burst mula sa Blessing of the Moon Goddess, ay ma-outlive nila yung teamfight nyo basically. And even if sabihin natin kinukopy na exhort yung heal ni Oh My Venus, wala talagang kayang tumapat doon sa original heal na kayang i-provide ni The Queen with the Estes. Kasi hindi lang yung Blessing of the Moon Goddess yung source ng heal na pinanggagalingan ng Blacklist. It's not just a pocket of heal, kundi pati yung buong teamfight may heal na pinoprovide sa mga targets na gustong i-go ng RSG Slate Philippines. Kumbaga for exhort, isang beses niya pwedeng i-heal yung kanyang mga kampe. Si Momshu, as long as may target na gustong patayin ng RSG Slate Philippines, ito lang yung didikitan niya and ito lang yung i-heal niya. Aside from the fact na kapag nag one time big time na ang RSG, mayroon pang Blessing of the Moon Goddess na pwedeng lumabas. May mga times naman na nakikita nating may hope for RSG, especially with Eman on the Claude. Kahit pa nahihirapan siya sa gold lane niya, nabibigyan naman si Owl at napapanis siya sa kanyang mga maneuvers na ginagawa on the gold lane. And come to mid game, yung damage output ng RSG is hindi naman outmatched kumbaga sa side ng Blacklist International. And actually, ito yung nakita niyo yung outplay na ginawa ni Owl kanina na napatay niya si Eman with a torn apart memory. Pagdating sa mga turtle fights, dito natin nakita yung sinasabi nating one time big time for RSG. Unfortunately, yung first time na nag-initiate yung RSG dito versus Blacklist, wala pa silang dominance eyes. So yung full, yung heal ni Oh My Venus ay full capacity pa. And ang ganda rin ng ginagawa ni Yui dito na kapag nakikita niya na pumapasok si H2 para kumontrol, nilalapag niya kagad yung real world manipulation. And bago niya lapagan ng slow si H2 dito, especially with the Ice Queen 1, ay sinisigurado niya muna na lahat ng papasok ay nakaslow din. Dinadrag niya yung kanyang daliri doon sa mga likuran na gustong pasukin ng RSG Slate Philippines just to make sure na walang response na manggagaling mula sa Raiders. And in turn, naiipit yung mga heroes na nakakulong sa loob ng Real-World Manipulation and natatrap sila doon sa idea na parang kailangan ko mag-back off. And ito yung huling clash na nakita natin from RSG. They wanted to hit a one-time big-time thing with the ult coming out from Nats. Pero again, yung mga immortalities, yung sustain mula kay Venus, it outlived the damage output na hinatid sa atin ng hinatid nila ng sa kanila ng RSG Slate Philippines. And Blacklist was able to get the final victory team fight and again convert that to the last objective on the game and take the sweep of the series.